guys. Magandang araw po. Welcome ulit sa aking YouTube channel. Gagawa po ako ngayon ng dalawang haltered na damit. Yung kapit sa liig, pero ang shoulder po niya ay medyo nakalabas. Madali lang po ito. Tapos guys, meron ako dito irregular na tela. Mga patulis ang tapas. Dalawa ito guys. Alahating kilo to. 50 pesos lang ito. Yan, gagawin po natin. Ito yung matatagal ng tela guys. 4 kilo po ito nabili. Ito naman, ito yung corolio. Pero may mga natira na irregular ang size. Kaya gagawin ko na lang siyang dress. Oh guys, ito yung pattern. Ito ginuhitan ko na. Pero ulitin ko ulit. Ito kasi pang ibabaw lang. Ang gagawin kong pattern guys, hanggang dito lang sa dibdib. Tapos, ito mamaya sa tela na natin ibababa doon. Ito lang siya guys. Ang neck ng gagawin ko ay 14 inches. Ito yung likod at harap, pinareho ko na po. Ang kanyang neck ay 3.5 papunta doon at 3.5 din pababa. Ngayon, wala akong pambilog na ano, binilog ko po siya ng tasa, kaya ito bilog na siya. Ngayon, kunin muna natin yung talagang regular na shoulder niya. Ang shoulder po ay 7.5. Yan guys. Ngayon, yung shoulder na 7.5, ginuhitan ko na siya doon. Tapos, ang armhole niya, yung kilikili ay 20, kaya bababa tayo dito ng 10 inches. Doon, guys. Nakababa tayo doon ng 10 inches. Dito, sumukat din kayo ng 10 inches. Yan. Para may guide kayo na papunta doon. Ngayon, ang bust nito ay 40. Yan, guys. Pinuhitan ko na siya ng 40 papunta doon. Tapos, guys, ito, bababa tayo dito ng 1 inch. Yan. Matitira ay 9 inches. I-divide natin sa 3. Kaya ito, 3, 6, 9. Ngayon, dito, yung shoulder niya, ito guys, yung pinipili niya, yung 40. Yung po, dito sa unang divide nyo, kunin nyo po ito. Pumunta na po kayo dito. Ngayon, ang pinaka pinuha kong shoulder niya, kasi halter siya, 5 inches lang. Kaya, yung galing doon, i-connect nyo na po dito sa 5 inches. O, yan lang guys ah. Bali, ito yung neck niya. Magtira po kayo ng konti, kasi ito mamaya eh, baka po lumuwag. Yan. Ngayon, ito, gupitin nyo na rin po siya pababa doon. Para lang po makuha natin yung tamang sukat. So, ito siya guys. Baba kayo doon. At slide mo na po siya doon. Ito. Bali, ang kukunin lang natin dito na may sukat. Ito. Ito lang guys. Tapos ito, i-slide mo na doon sa tela. So, yan guys. So, ganito yung itsura ng tela. Yan. Parang pabalo siya. Ito lang siya, guys. Ngayon, ang gagawin natin, itiklop nyo po doon ng isa pa. Bali, ito ay 4 na piraso. Kasi isa, 2. Tapos, ito po ay double. Babayin nyo po siya doon. Tapos guys, ito. Ito na yung pattern natin. Tingnan nyo doon kung hanggang saan yung pattern. After, ito siya guys. O yun, mag-on pa po. I-at-at nyo pa po siya dito ng konti. Tingnan nyo kung okay pa. Ayan. Okay na po ito. Kailangan ito. May allowance dito na 1 inch pababa. Ayusin muna po natin ibaba.
medyo balong pa, gabahan nyo pa po ng konti. Magtira kayo ng 2 inches dito sa tabi. Ito po yung tamang sukat. Kaya lang po ito ganito kasi hindi natin mahapon yun. Kaya ito na siya, guys. Titingnan natin dito. Maglagay kayo dito ng half-inch na allowance. Ayan. Pagdating po doon, kumurbata kayo ng pag-anon. Siya, guys. Tapos, itinig po natin pababa. Sa po ito. Baba kayo ng 7. Lagyan nyo na po ng pare. O guys, nilagyan ko ng medyo pabutas dito sa harap para doon sa bias niya sa likod. O guys, ito na yung tahi natin. Ang gagawin ko po dito, ibabalensya na po yung shoulder. Kasi malayo po yung edging ko nasa kabila. Ito siya, guys. Ito yung binutasan natin sa likod, bali ito, kaya ito ganito. Pag-titigin nyo yung parehong rides. Nabalensya na natin. Right side muna pinagdunto natin kanina tapos pinaliktad natin. Ngayon, kunin nyo yung gitna ng front at maglalagay na tayo ng bias. Masukat po ng bias ko ay 3 inches 36 ang haba. Ngayon, ito lagyan nyo po ng tanda yung gitna. Ito, guys. Tanda ng gitna. Dito yung itapat sa tanda ng bias. Ayan. Nakatihaya yung body. Nakatihaya din yung bias. Ito yung inuukap natin. Hanggang dito lang. Guys, ito yung bias. Ito naman yung ito yung inukap ko, guys. Lalagyan ko muna siya ng bias. Guys, nabayasan na natin yung bilog. Ito, guys. Ito yung dulo ng bilog. Ayan. Ngayon, itong bias, kunin nyo ito, itapal nyo doon. Ayun, guys.
katapal doon, tahian nyo po siya ng diretso papunta doon sa kabilang dulo. O ito guys ah. Dito muna tayo sa kabila. Ito naman po yung kabila. Ngayon yung bias, ibalik nyo, ipalaman nyo ito. Dito. Haliktarin na po natin dito. Lalabas po kayo doon. Ito na po siya. Ito na yung kabila. Ito na yung kabila. Ngayon, ito na yung pirang. Ito na yung pinagyan natin. Tapos, idapa nyo po dito sa kahe. Dito nyo po si mama. O ito guys, tapos na yung neck. Asan na natin yung kilikili. Pag nag-bias kayo sa kilikili, parang magalubang. Ikihaya nyo po ito. At ito, ikihaya nyo rin. O guys, lalagyan ko na siya ng o yan guys, tutupian ko na lang. Tapos na siya. Mamaya ko na siya ipapag-train. Diyan na natin guys. Guys, natupian ko. Guys, ito na yung isang kulay. Inutupian ko na lang. Oh guys, ito na yung ginawa kong halter na duster. O yan, yan po yung likod niya. Yan, tapos may dalawang bulsa ito guys. Oh, ito po siya. At ang puhunan ko po dito ay 25 pesos lang. Isusukat ko po yung isa para makita nyo rin yung pin niya. Ito kasi itinodo ko yung tela, yung isa kasi medyo masikip. Oh guys, ito na yung isang tinahi natin. Ayan po yung likod niya. Yan. At saka hindi po siya masyadong maluwag. Pero cotton po ito. Yung ribbon po sa likod, talaga po dyan po siya nilalagay. Para po yung liig natin mag-fit. O yan, sana may nakuha kayong idea sa gawa ni Lola ngayon.
At huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-like, at mag-share. At sa mga nanonood na nag-subscribe, thank you!